Nahulog. Hindi naman nahulog. Parang naano lang yung ina niya sa hagdanan, di ba? Second floor. Huy! Good morning, Philippines! Hi guys! Good morning! It is 11 na. Ngayon lang ako nag-start. 11. Usually I like. Pero guys, sobrang sakit ng ano ko guys. Puson ko guys. Yung puson ko masakit. As in, grabe yung sakit. Hindi ko mapigilan. And I take already, but it doesn't work. Ang daming naglalaro ng game ngayon. Daming naka-online. I'm going upstairs to take a nap because sobrang sakit ng ano ko. Masakit talaga siya, guys. No joke, guys. And, yeah, magkita-kits tayo mamaya. Uulan ngayon. Nag-usap kami ng asawa ko. Sabi ko, gusto mong pumunta ako doon para magluto. Pero, buti na lang sabi niya, meron daw silang pagkain. Kasi ngayon, lumala ngayon yung sakit. So, kapag magdadrive ako at saka ganito, hindi ko feel magdadrive na masakit yung puson ko. Hindi nyo nakikita yung mata ko. Ba't sobrang puti ko? Dito ako sa taas. Kailangan ko lang kukunin yung telephone. Kasi kapag naghiga-higa ako, katabi ko itong telephone dahil kapag tumawag yung asawa ko, masagot ko agad kasi ayaw kong mag-alala yung asawa ko, guys, na kapag tumatawag siya, hindi ako makasagot. Katulad nung noon, yung nagpipintal ako dito, pinipintalan ko itong bahay, hindi ako nakasagot ba kasi nag-jacuzzi ako, na-enjoy ako, natatakot yung asawa ko baka nahulog daw ako sa ladder, sa hagdan, yung sa ladder ba yung ginagamit ko para pang pintal. Magsuot lang ako ng komportable, guys, kasi naka-jeans ako eh. Magsuot lang ako ng pajama. Nakatulog ako konti. Pero tumawag si asawa. Naging oily yung face ko. Magpa-powder ako mamaya. Anyway, nagre-reply lang ako sa mga comment. Yung sa mukbang ko sa shrimp, so nagre-reply ako and then bababa ako later dahil yung aso mag-isa sila. Ayaw ko naman ma-feel nila Roxy and Misty na palagi ko na lang silang iniiwan. So anyway, so punta ako mamaya downstairs at saka magpa-powder lang ako and masakit yung puson ko. Buti na lang nakatulog ako mga isang oras. Namata ako dahil tumawag yung asawa ko. Nagising ako. Taloka. Ang hirap. Sino bang vlogger dito? May nanonood ba sa akin na vlogger? For sure meron. Sila, alam ko na sila ni si Cathy May, si Joy Purong, si Cathy May. I think Cathy May is paying he's filing tax. Cathy May, if you're watching this video, are you filing tax? Because we file tax we did the YouTube thing and pinafile namin yung mga expenses, kung ano yung ginagamit ko, ganyan, kung ginagamit ko siya sa video like doing mukbang. Hindi ko pa na yung sa mukbang ko dahil hindi ko nakikip yung lahat na receipt ng binili ko para sa mukbang. And yung nabili kasi sometimes Tami bumibili and then hindi namin kinikip yung receipt. So gusto ko lang malaman kung sino man yung dito sa US na nagpa-file ng tax dahil sa YouTube, at saka kung meron man kayo mga nagasto para sa mga video nyo, inaano ba ninyo lahat? Kasi ako inano ko sa last filing, pero sa mukbang hindi ko pa alam. Mag-research muna ako tungkol dun kasi, di ba, kung bumibili ka at saka ginagawan mo ng video like mukbang, and I want to know that I can keep all the receipt. For example, if I buy some shrimp, hindi naman mura yan. For my mukbang, I can keep the receipt.
if I buy makeup to use mo for a review, I can use it. You know, mga ganyan ba? So, gusto ko lang malaman. But anyway, mag-reply muna ako, guys. Continue replying. Baby. Andito, guys. Naghihintay pala si Roxy at saka si Misty dito sa bahay. Manuklod ba mo? Uy, kinuha ko. Magtuklod-tuklod. Ay, mahirap magtuklod-tuklod. Madamo mo si mama ninyo. Hindi ko nga na itong mukha ko. Nag-uwil-uwil na. Nag-sweater pero naka-shirts. Maginaw pero naka-shirts. Ganito yung mga style dito, guys. Ginaw. Sus, naka-shirt pala. Huwag nyo na akong ilarin. Ginaw, naka-shirt. Anyway, so kakain lang ako. Oh, somebody wanna go outies na? Outies na. Outies na. Okay, let's go outies. Maginaw, guys. Maginaw. Okay, let me close this a little bit. Sobrang ginaw. Taas na ng mga tumaas na yung mga grasses namin. Ay, naku na. Ito, tingnan mo ito. Puchak! Ito yung pinaka ko. Ganito ako. Kakain ako. Asan ba yung rice? Walang rice. Alauna na hapit. Ginoo ko. Wala pa kaming rice. Walang rice, guys. Nabuang na ni. Kaluka talaga. Ay, naku. Ito na lang yung gamitin ko dito. Gamitin ko ito. Bago kong biling rice. So, ganito yung lulutuin natin, rice. Kahit gutom na ako, dahil sa natulog-tulog lang ako, hindi ko ginawa yung anong dapat kong gawin. Ito. Gutom tayo, girl. Gutom. Maganda itong rice na ito Parang jasmine Pero siya, hindi siya jasmine. Parang jasmine lang. Nakasanayan ko na itong glasses. Alam nyo, masama daw. Sabi pa ni Tami, masama masana yung mata mo sa glasses. Kasi hinahanap-hanapin mo, diba? Pag mag-glasses ka na, hanap-hanapin mo rin yung kapag masira yung mata mo, hanap-hanapin mo na rin yung namimiss mong mata na hindi sira. Lalong lumaki yung mukha ko kapag mag-glasses ako. Pero maganda ito siya kapag lalo na computer ako palagi. Cellphone palagi, guys. Andun, yun naman talaga yung ginagawa ko. So, alam nyo, yung asawa ko, hindi yan nakatry. Parang 2 years old. 2 years old pa lang siya, guys, Nagga-glasses na siya. Diba yung usong glasses na sobrang laki at sakalingin? I will probably, I don't know kung maka-add ba ako ng picture. Pero, nagga-glasses na yan, guys. Sira yung mata ng asawa ko. Masakit yung ulo niya palagi. Sira yung mata niya. And 2 years old siya. Sira mata. So, never siya naka-experience nung talagang, diba, wala ka, hindi mo pa naalala yung 2 years old ka, yung 1 year old, yung okay yung mata niya. Hindi niya naalala at saka hindi niya na-experience yung paano yung talagang, okay yung mata. Kasi 2 years old pa lang siya, wala, sira ng mata niya. So yun ang nakaano sa kanya. Hindi niya natatry talaga yung, na-experience ba ng matagalan yung maganda yung anong mata. Walang problema. So, diba, nakakaawa. So, yun, matagal na yung problema niya mata. Are you ready? Are you ready? Are you ready? Who wants some bunsi? Bunsi, lika mo na, bunsi ka. Excited lagi ba? Nag-usap kami ng asawa ko. And, nahulog. Hindi naman nahulog. Parang naano lang yung ina niya sa hagdanan, diba, second floor. Doon siya natutulog. And, nahulog pala. Hindi nahulog. Parang nadakin-as siya. So, naano siya. Buti na lang, hindi nagligid-ligid. Yung hindi talaga sa hagdanan. Ganon-ganon. So, ngayon, sabi ng asawa ko, kunin ko siya tomorrow, bukas. Para dito siya weekend. So, yun yung story. So, punta ngayon siya sa dialysis. So, gusto ng asawa ko, kukunin ko siya bukas. So, kukunin ko siya bukas. And, itong si Roxy, nanonood lang sa akin, baby. Tignan mo yung toy-toy mo, oh. Look at your toy-toy na, baby. Look at it, oh.
I love the two of you so much. Tignan nyo si Dimples dito na naman sa inuupuan ko palagi. Ito talagang si Dimples. Walang pakialam ba? Akin man yan diyan, oy. Diba? Diba, Rox? Dimple should listen to mama, no? Tignan nyo. Dimple loto. Dimple loto. Taas. Taas. Mataas yung ano niya, guys. O, nakita nyo yung ano, whisker. Whisker. I don't know. Whisker. Is that how you call this? Whisker? Ang taas. Ang taas. Kung gaano kahaba yung katawan nila, ganito din ka ano. Hey, wag mong gamitin yung kuko mo sa akin, ha? Wag mong gamitin yung kuko mo sa akin. Hello, baby. Hello, baby. Roxy girl. Hello, baby ni mama. Do you want some food? I want some treats. Do you want some bonsi? Let's go get some bonsi. I love you. You love me. We love each other. Clang, clang, clang. Clang, clang. Bilisan mo naman, mama. Oy. Sabi pa niya sa isip niya, bilisan mo, mama. Natulog ako, guys. So, nawala yung ano ko, eyebrow, yung dito sa gilid. Nawala. Come here, here. Okay, guys. Hi, guys. Good morning. Nagka-curl ako ng buhok ko, guys. Ginoo ko, guys. Tignan nyo naman ang buhok ko. Diba, today is, today? Today is Friday. Diba, kukunin ko sana yung biyanan ko. Anyway, good morning. Ang aga ko naman mag-chika-chika. Palagi na lang ako chiko-chiko. Ay, naglilinis ako ng mga laruan ng mga anak ko. Tignan nyo. Daki-dak-dak doon. Ulo ng ano dito. Mga Filipino ba, mahilig magpunit ng sa paa. Ganito, oops. Paa lang yung gamitin ba. It's nice outside. Yung mga sa kapitbahay namin, guys, nag-start na sila nag-mowing, nag-kumakat ng grass nila. So kami, hindi pa namin alam. Tignan nyo, kinukuha ko ito dahil kinakalat ninyo at ngayon kukunin mo sa kamay ko. Ay naku, huwag mo akong iladilaran, Rox. Ilagay natin dito. Ilagay mo balik dito, ha? Kung maglalaro kayo, ha? Ilagay balik dyan, ha? Good morning. Say good morning. So, katatapos lang namin nag-usap ng asawa ko. Sabi pa niya, I was getting ready because the plan is kukunin ko yung biyanan ko. So, yun ang plano. Ang problema, hello, uy, bakit ba para kayong mga gutom, uy? Hala, so, kaso, ang problema, sabi pa niya, oh, kunin mo yung, si mama natin, kunin mo bukas, dalhin mo dyan weekend, kasi ano, siya lang mag-isa doon, So, now, pag sabi niya na kunin ko siya, sabi pa niya, oh, nawawala yung ano ko, hindi ko alam kung asa na, yung ano daw, yung mga, basta may hinahanap siya, palagi naman niya nawawalan. So, yun, nawawala daw. And then, pagkatapos nun, sabi pa ng asawa, tinawagan ako ulit, okay, wag ka nang pumunta dito, wag ka nang mag-ready, wag ka nang kasi hindi na matutuloy, kasi meron na namang nawawala. At saka, parang hindi siya komportabling umalis na wala doon. Wala siya ang dala ng ganun. So, yun. So, sabi ko, hala, sige, hindi na lang ako pupunta doon and mag-undress na lang ako at saka yun, nag-change ako pang bahay, naka-shorts na ako, ganyan. Iwan ko sa'yo, Misty. Iwan ko na lang sa'yo, Misty. Iwan ko na lang. Iwan ko kay Misty, Rox. Iwan ko na lang lagi, Rox. Iwan lagi, Rox. Iwan. Naiwan lagi, Rox, si Dada, Rox. Si Dada, Rox, naiwan. Tignan nyo, oh. Ba, ayang, anta, ang kanin katang. Wala na akong nagawang matino dito. Hala, guys, tignan nyo ito, guys. Tignan nyo, guys. Tignan nyo, mga gutom. Tignan nyo yan, naghihintay sa kawalan din pulot. Andito din yung dalawa. Hoy. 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 Hoy, anong ginagawa ninyo? Anong gusto ni Roxy? What do you want? Do you want to go out this way? Do you want to go out this way? Into the baby ni mama, no? Ay, no, Misty, get down, Misty ba? Meet down, Misty ka? Hala, uy. Hala, uy.
Hala, hala, hala. Uy, ning dalunggan mo ba? Your ear. Oh, your ear is so funny. Your ear is so funny. Uy. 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 Ala, nasuko. Oh, galit. Nagagalit. Misty, get down. Listen. Okay. Hubs, where is Dimples? Dimples went crazy. Yeah, where is she? They're checking. She's checking Dimples. Where's Dimples, bug? Where's Dimples? Dimples right here. Little man, Dimples behind the couch. Come here. It's right here. Come here. Right here, right there. Oh, hiding. Oh. Kaloka tong mga pusa ko, guys. My face is so haggard, diba, susor? May araw, pero sobrang lamig naman. Tignan niyo, gumaganda na sa labas, diba? Ang roxicles ko, ando no, diba? Gumaganda na sa labas. May grasses na, nakikita, green. At saka yung kahoy, nagmula-mula na konti, diba? Ano kaya nangyari nitong si Dimples? Parang nababaliw na ata ito. Are you baliw-baliwan na, Dimps? Look. Come here, bug. The bug is right here. Bug! Hala, ano yan? Hala, may nakita na naman itong bunny rabbit si Roxy. Kasi yung rabbit andun palagi. Yung bunny rabbit andun palagi sa labas. Ang ganda dun sa labas. Ay, maganda. Tingnan nyo si Roxy. Mahilig yan talaga sa labas. In love dun si Roxy sa labas, guys. Gusto niya yun. What's the problem, little man? Unsay problema, bag? You gain weight too, little man. Nagka-gain weight na ikaw din. Look, tinitignan nyo yung itong Ay, naku, talagang buhay na to ba? Tignan nyo, oh, sabi ko na huwag nyong anuhin. Na nahuhurot ng mga dahon, guys. Patay. Wala, kailangan ko na lagyan pala ng tubig ito. Naugan na pala. Oh, pinatay nila, guys. Oh, pinatay. Yung kinain na lahat yung mga dahon dito. O sa, ano, ginuo ko ng mga pusang to. Ikaw talaga, ikaw, kita ko. Oh, na pusa na dahon dyan, oh. Ikaw yun, oh, may dahon dyan, oh. Oh, inano mo yan? Nilaro mo yan, ha? No, that's a bad boy. That's a really bad boy. No. That's a bad boy. No. Baboy. Ha, it's not your turn, Hala, may dahon sa nose mo, hala. Hala, what happened, oh? Hala, there's dahon in your nose. Hala. Sinusundan ako, guys. Hala, there's dahon in your nose. Hala, what happened? Hala, there is a dahon in your nose. Hala, Misty. What happened? There's a dahon. There's a leaf in your nose. Hello, mates. Ando na so between your eyes, mates. Hello, mates. Misty, in between your eyes na, oh. Hala, binuangan na magang mama, ro, mates. Mamas, binuang yung mates. Hello, mates. Take that off. Take it off. Do you want me to take it off? Do you want to take it off? Hello, mates. Mama's playing with you, little baby monkey. Huh? Mama's playing with my monkey? Hello. Hello. Mama's playing with the monkey. Hello, baby. No. Tush. I love you, baby. I love you na. I-end ko na tong video nito. And itong si Roxy andito. Andito si Roxy. Nakatingin kay mama niya. Iwan ko na lang kung bakit nakatingin itong si Roxy. Si Roxy nga nakatingin kay mama, andun sa baba nakatungon. Thank you guys so much for watching. I will end this vlog. Thank you so much for liking. I appreciate it also. And sa time sa pag-comment ninyo kasi time yan pag-type, you know. So, at saka, yeah. Thank you. I will see you guys tomorrow's vlog. And yeah,
tomorrow vlog or mukbang. I don't know which one, but yeah, mukbang or vlog, yun lang naman, or live. But anyway, bye-bye guys. Good night. Bye-bye!